Guys, magbakala mi ni Chris. What's up, man? What's up, men? What's up, men daw? Dool raman sila og bakala. Magpauban daw siya kaya baka daw hapitin daw siya dito. Sino lang kakapit sa kanya dyan? Bet, sinamahan ko na lang. Utang na loob ko ba? Kasi ano daw, pag mahabot daw siya, pag hindi daw siya makabalik, ako daw magsuporta sa pamilya na. Paano na yon? Ha? Ay, ayaw ko. Yan, alam sa bakala doon sa kayo na. Saan na? Ayun ba? Ayun po. Yung tinapay ang niya ka lang. Bakit gusto mo? Wala naman tayong pera eh. 500 lang. Magkano lang? Magkano? 150 lang pala eh. Tapos ano? Wala, ang laki pa. Bumili ka nito. Ay, may sukli pa. Uli na ni. Dali ka kaayo na. Dali ka guys, maligyan na nagkubos. Anak niya, balik kag kubos. Nagdipit na siya pauwi. Nagdipit pa. Sabi ko, di na bibili kasi di magkasang pera. Meron pa sukli. Sabi niya, 500 daw, 500 Shout out sa kamag-anak ko. Shout out daw sa mga Vargas family. Vargas ni siya. Vargas family. Nakit ni sa mga. Vargas o sa Leyte, Bato Leyte. Bato Leyte. Hindi maligsan ka din ha. Sige na katulog ng kamera. Patay. Easy. Nindot kay siya buhok o. Nakabuhag-hag na yung buhok din ha. Walay problema. Ito ang kumari ko. Tik-tik niyo. Nilalambing lang ako niyan pag may kailangan. Walang hiya to. Pinapalayas kami palagi. Pero pinadalhan din kami ng masarap na ulam minsan. Dito na kami. Bye. Laweg, ikumot-kumot ra niya ang salad pero bintaha kay nag-gloves man. Kaya kay Ate Sam. Gagamay pa tayo. Di naman. Di ngayon lang. Our dinner for tonight. Bata ka eh. Ano ba yung buhok mo?